magandang umaga mga idol. Welcome back to my YouTube channel mga idol, Roll Up Next TV. Yun mga idol, update tayo sa panahon nito Pampanga mga idol. Sobrang lakas ng ulan mga idol. Kagabi pa ito mga idol. Ito ang ng ulan, bagyo. Bagyong Ining. May bagyong Ining. So ayan mga idol, grabe mga idol, sobrang lakas. May hangin pa mga idol. Ayan mga idol, tingnan mo yung langit mga idol. Grabe mga idol, sobrang lakas mga idol. Grabe idol, lamig. Yung langit mga idol. Kahapon na tato mga idol, sobrang lakas ng hangin. Sobrang lamig mga idol yung hangin. Ano? Grabe.